So mga Beli, may biyahe kami. So Bacolor, Pampanga. So sila Jepoy, biyahe naman nila is Bamban, Tarlac. So mga Beli, ayan o. So dala natin yung van. So tinanggalan namin 2 upuan para may isa kayong gamit. Tapos ayan. So time check tayo. Alas 4 na po na madaling araw. Pipick up lang kami ng karne dito sa sugi namin sa Arayat. Tapos diretso na tayong Bacolor. Bacolor, Pampanga. Bacolor ba sabi ko kanina? Sir Benji Amaranto. So yan, shoutout kay Sir Benji Amaranto. So pangalawang set na natin to ngayon. So tignan natin. Birthday to me, no? Birthday daw niya. Birthday. Happy birthday po. Happy birthday po. Yan, so Beli, kasama natin yung mga pogi. Morning po. So 6 lang kami mga Beli. So sana hindi kami ulanin. So bumabagyo. Ingat po lahat. So dito sa Pampanga, smooth lang po yung bagyo. So sa mga ibang probinsya at manong ulan. Matindi. Yan. Okay, so mga Beli, biyahe na tayo. Thank you. Thank you po. Thank you po. Madilim, mga Beli. Ito na tayo ng palengke. Mga Beli, nasa palengke na tayo ng Arayat. Hagang bagsak yan to na. Ganado ah. Okay mga Beli, unahin na natin yung gulay bago yung karne. So time check, alas 4 na madaling araw mga Beli. Morning Boss Aris. Umagang kay ganda. Kaya magkain broccoli? Tau? 80 na mo yan. 80 na mo po. 80 ang kilo ng broccoli mga Beli. Okay, so bili lang tayo. Mga Beli, okay na yung gulay natin. So pupunta na tayo sa karne. Ayos sa Beli. So ito yung tindahan ni Boss Aris. Kaya kaming prinsesa, yes! So ayan, rest, thank you. Thank you. Okay mga Beli, punta na tayo sa ating... Papunta na tayo sa sugi natin sa karne. Maraming sinakalumal ganda. Nakakata mo, kukula sa luwa, nalakot. Agate, tapos ko na bigyan. Lulugurin mo naman, isa ka. Nagagandang ng buto. Ton, sali kang Ebon. Ebon. Okay na? Morning, thank you. So mga Beli, okay na tayo. Maraming salamat. Thank you. O, shoutout din po muna kan. Sino doon? Si Ivan tsaka si Simon. Ay, Ivan and Simon, shoutout. Okay, go. Doon na tayo sa sasakyan. So mga Beli, nasa van na tayo. So biyahe na uli. Okay na? Okay. Ang gulo ng gamit namin mga Beli. Let's go.
Yun o. Hey! Good morning po mga kabeli. Natok na si Mari. Good morning po mga kabeli. Pandayan Bookshop, St. Paul, Bulao Printing, Alex Maniago, Josefina Marisol. Yun, Santo Domingo. Mga pwede na sa Santo Domingo na tayo. Hey! Good morning po. Lalamig si Anton ah. Mexico, Pampanga. Sige, Pampanga mga kabeli. Okay lang, dito na tayo sa San Fernando, Pampanga. Pampanga. Yun, hanap muna tayo ng almusalan. Eh mga beli, mag-almusal muna tayo dito sa Macdo TV. Hey! Gising-gising. Ayos, Re. Ayos po mga kabeli, maaga na po. Anong oras na? Time check. Morning po. Boss, ano sa inyo, boss? Rice na tayo. Hindi ko alam kung anong oras tayo makapag-lunch. Kaya mga beli, order lang tayo. Ako kumalat. So yung mga beli, naka-order na tayo yung crispy chicken fillet alaking. Yun. Si Popoy naantok pa. Morning po mga kabeli. Ayos po, masal muna tayo, Macdo. Jollibee yan eh. Macdo, Libby. Lugaw sa Macdo. Re, Nakadiyals po mga kabeli. Ram, gusto tala sama? Ha? Sakit. Sakit. So mga belly, chicken alaking. Tama? Crispy chicken fillet alaking. Yan. Kain po mga kabeli. Kain po mga kabeli. Kain po mga kabeli. Kaya belly, almusal muna kami, tapos diretso na tayo. So malapit na lang kami. 12 minutes na lang. So yung paglulutuan natin mga belly, pang ano to, pang 200 person ang luluto natin. Ating gravy ka rin, no? Ninumbis ang gravy, kumakayo ka. Kaya belly, tapos na tayong mag-almusal. So thank you kuya.
Okay, so diretso na tayo. So ano na lang, konting oras na lang nandun na tayo. Yun, maulan pa rin. So mga Belly, may bagyo. Pangalan natin ng bagyo, Anton. Jack, cruising po mga kabeli. Bagyong cruising. Ay, shoutout kay Nanay Crising. Thank you. Tata po. Cruising, ha? Yun, putik. May bahay ba dito, aga? Mukhang wala ba? Casey Malig Residence. Kaya dito ka. Very, di ko alam kung may bahay pa rito sa dulo. Puro sabanan dinadaanan natin. Mahirap na ito, mabalao pa. Kaya no, kaya dito yung sumasayaw dati. Oo. Ano, hindi na rata yun eh. Dito tayo. Mali ata. Wrong move. Kaya lang malambot dun eh. Papandaan dito. Di ba malambot yung daan doon? Matalusog ka rin. Sir Benji. Sir Benji na. Ang Kuya Benji. Kapampangan. Thank you. Kaya Beli na dito na tayo kila Kuya Benji. So nag-event na tayo rito kaya lang matagal na. Kaya medyo nakalimutan ko yung sayo nung sayaw. Thank you. Musta? Yay! Morning po. Good morning po Mga kabeli. mga kabeli. So mga kabeli, nandito na tayo sa event place. Sige! Yeah. Up. Bagsak mo na dyan eh. Sa magang bagsak. Kaya malalayan parang kaya lang pato mo nakapaglawin na siya. Yun mga kabeli. Nag-iwan kami ng gulay. Talong mga kabeli. Sarap gabi.
So yun mga Beli, start na tayo. Happy birthday nga pala kay Kuya Benji. So yan, pangalawang beses na natin nagluto dito sa birthday party ni Kuya Benji. Yan. Mamaya sasayaw si Tito Benji. Okay mga Beli, pakukuluan na natin itong pambagnit natin. Bagnit kare-kare. So Lauren, asin ko. Paminta. Okay mga Beli, black pepper. So ano lang to mga Beli, para may lasa lang. Kasi piprituin natin to, tapos lalagyan natin ng sauce. Gagawa tayo ng sauce ng kare-kare. Okay, time check tayo, 7:20. So pakuluan muna natin to. Sige go, timplahan mo na yung sayo. Dito na mga belly roast beef, carrots, and celery. Sa mga Beli, 12 kilos to. So dalawang set tayo ng pakuluan ng roast beef natin. Beef cubes mga belly. Ano seasoning? Mustard. Asal mga belly. Okay, sa mga Beli, makukuluan muna namin to para lumambot. So ngayong umaga, hapon na po tayo muna lulutuin natin. So meron tayong roast beef, kare-kare, tapos mixed seafoods, chop suey. So yun muna yung lulutuin. Mamayang hapon, merienda naman. So meron tayong carbonara, pansit bihon, tapos may shanghai tayo. Thank you. So belly, pakuluan tayo ng gulay para sa kare-kare. Kaya Beli, start na tayo. So meron tayong mixed seafood. Bigat, mabigat. So mga Beli, halimaho. Pagkita mo ba? Okay, go! Patat! So ano mga Beli, kaya ng dati. So mixed seafood. So kailangan lutuin muna natin halimaho bago natin ilagay yung ibang ingredients. Saka ibang sauce. Okay, takpan mo muna. So mga Beli, update natin itong ating lechon belly. Ay, ano ba to? Yung bagnet. So mga Beli, bagnet kare-kare. So kulang pa sa kulo. Pinakukulang pa natin. Tapos yung roast beef. Wala to, matigas pa. Time check, 8:30 na po. Kailangan mga 10. So kailangan patapos na tayo magluto dahil ang set natin dito is 11 ng tanghali. So mga Beli, budget na ito nasa 50,000. So tapos good for 200 person. Yan, shoutout nga pala kay Pinoy Dao. Yan. Shoutout po. Thank you, thank you. Kay Kuya Romel Flores. Shoutout po. Shoutout po. Tararan, tarararara. Hey, thank you mga Beli. Tayin lang natin itong halimaho tapos sunod-sunod na to. So mga Beli, okay na yung halimaho natin. Pagkita mo po. Sige, Anton, lagay. Sige, mana, Anton. Okay.
Okay mga Beli, takpan muna natin hanggang sa maluto yung ipon. Tapos yan, sunod-sunod na. Susunod, sauce na to, titimpla na natin. So yung mga Beli, okay na to. So, yun, si ko mga Beli gumagawa na ng corn combo doon. Kaya ang dalawa lang kami ni Pogi Canton. Kaya dalay. Okay mga Beli, oyster sauce, lagay na natin. Sauce puset. So mga Beli, 12 kilos to. Black pepper. Brown sugar. So, sweet chili sauce. Ayaw lumabas. So yung mga Beli, ito papukuluan lang natin dahil lalaputak lang ng konti. Tapos titikman ni Anton. Tapos okay na. So mga Beli, lang natin kumulo na. Tapos balikan natin mga 5 minutes. So okay na ito, titikman na natin. Thank you. Okay mga Beli, titikman na natin itong ating mixed seafood. So kumukulo na, kulong-kulo na. Ano Anton? Ganyan na po mga kabeli. Ipapalapot lang. Sa mga Beli, okay na yung lasa na ito. Okay, konti pang palapot para kumapit lang yung sarsa natin. So yung mga Beli, nakaisa na tayo. So tatlo na lang lulutuin natin. So gagawa muna tayo sauce ng kare-kare. Yung mga Beli, gawa na tayong kare-kare sauce. So bawang sibuyas. So mga Beli, gagamitin natin pasabaw dito yung pinagpakuluan ng yempo kanina. Okay, so imimixan natin itong anato powder. Okay mga Beli, ito na. Kuha na tayo sa bowl.
So yung liempo natin, malambot na rin po. Pakita mo ba? Ton. So yung liempo na ito mga Benny, piprituhin na lang natin mamaya, tapos yun, tuloy-tuloy na to. So malambot na rin yung liempo natin. Tubig, peanut butter. So mga Benny, ito peanut butter sa dalawang Lilis peanut butter. Gata, paminta. So mga Benny, pag kulang pa itong sauce na to, gagawa pa tayo mamaya. Okay, mga Benny, dalawang gata. Okay, so mga Benny, ganito lang to. Hayaan natin kumulo hanggang sa mahalo yung gata, saka yung peanut butter, saka yung aswete. So ito, may konting tabang to. Yun. So yun, timplado kanina yung liempo natin. So may konting lasa na rin to. Tapos, masarap to mga Benny, bagong. Ito mga kabeli. Tararan, tararan, tararan. Amuin mo na daw sa palanggana. Mga Benny. So mga Benny, yan lang natin umapot itong kare-kare sauce natin. Tapos mamaya, proseso natin. Bubuhusan na lang natin yung bagnet. Thank you. Palalamigin ko muna yan bago natin prituhin. Yung mga Benny, titikman na natin yung sauce ng kare-kare natin. Yun, lasang-lasa yung peanut mga Benny. Dagdag pa tayo ng konting tubig. Okay mga Benny, lolopan ko na to. So ayan lang na natin siya lumapot. Medyo malapot na kaya nagdagdag tayo ng tubig. Yeah. Steady ka yan. Ito pa na, mapali yan. Ato to. Okay mga Benny, ano na tayo? Liempo, para may backup na doon. Kaya mga Benny, ang pagpiprito na ito, ingat kayo, baka mapasok ka. Ayan. Tantong yan ito, mo ba? Okay mga Benny, balik na rin na natin. Okay mga Benny, pag napalutong natin to, chop lang tayo ng konti, tapos display na doon. Thank you.
belly, ito double fry natin. Palalamigin ko lang, tapos yun. Ipritohin na rin natin. Mga beli, nag-iwan na tayo ng roast beef. Habang nagigili siya, babagsak ka, ganyan. So mga belly na, double fry na tayo. Nag-prito na tayo kanina. Yes, shout out kayo. Paring Romel. Ito na yung bagnet. Ito. So mga beli, itatabigs natin sa kare-kare, sa ano muna, naman muna. Chapsing na tayo. So ito na, last na to. Tapos mamayang hapon naman magluluto ulit tayo. Mga kuya, so mga beri, chapsing na tayo. So papupulayin na muna natin chapsoy sa... papupulayin muna natin bawas ni kuya. So ayan, nagulat tayo kuya. Kala ko vlogger din. Okay mga beri, so ito na yung ano natin. Nag-double fry na tayo. Bagnet ni Mori. Tararararararara. Tan, tararam, tararam. Ano nga ba? Okay mga beri, chicken breast. Atay balunan. Ito bread, so mga bili ano to, 10 kilong chapsuy.
Okay, black pepper. Yung mga belly, lagyan natin ng konting tubig. Para hindi lang manikit mga belly yung ano natin, karne. Okay, so ito mga belly, yan muna natin maluto yung pinaka-chopsy natin. Tapos balikan natin mamaya. So tuloy-tuloy na to sa gulay. So pagit nyo. Okay, thank you. So yan mga belly, ito na, chopsy na tayo. Yan siya to kay Romel. Ayan, pagkita mo si Boss Romel. Happy birthday, Boss Benji! Yun. May you have many more birthdays to come. Sambagsak, Romel. Sambagsak. So, si Romel, ano po ni Idol ka Farmer, nagde-deliver po ng lechon. So, sakto nag-deliver dito, nakasabay na dyan. Ayan, gulay, re! Cauliflower, carrot. Okay, mga belly carrot. Bagyo beans. Young corn. Celery, young corn mga belly. Dengan daga. Red bell. Dengan daga talo. Okay mga belly, habol na lang natin yung tenga ng daga. So inaayos pa po nila. Shrimp cube. Chicken powder. Okay, black pepper. Alright. Oyster sauce. Okay, no seasoning mga belly. Okay, brown sugar. So mga belly, ang brown sugar is balancer. So mga belly, muna natin kumulo. So tatakpan muna natin hanggang sa maluto na yung gulay. So hinihintay lang natin yung tengang daga. Dinugupit lang po. Thank you. So mga belly, open breading na tayo ng cordon bleu. So tingnan na mga belly. Ito na mga belly, tapos na. Ay mga belly, tengang daga. Broccoli. Mga belly. Okay mga belly, pilalaputan na natin yung ating chopsay. Yung natin.
mga beli, pang-apat na to. So, ilalantay ko na lang yung gulay nito, tapos okay na. Thank you. So yung mga belly, ang team Kabeli ang magsaserve. Mga belly, siya tayo magprito ng photobook. Lagyan namin pa ang pwedeng anak, ang pwedeng banal espiritu. Kapayapaan hindi ka rin ito sa blang manot na naman sa puti. Hindi naman natiliyak kayo. Manalangin tamo, pakiramdaman mo kami o Ginoo manalangin pa. Mayupaya talangan ng Diyos. Mit mong lugod mo apong itugod ng banal mo anghel at banwa. Baningatan, pakamalan, kambilan, pamalenan, at ipagluwalo dalari sa blang manot nangan kaniting bali. Sa pamilatan ng Kristo ni Ginoo pakalulong, Kristo pakalulong, Ginoo pakalulong, Pag-asuhan mo, isamba niyaing lagyong Tatanging kayayan mo, ipamihan, mo, isulit ang iban, ipamintuan iyong mo, ikanan mi, ialoan ko, ipiemo kami, ialongeni, ampon ipanawan mo kami, ding salami kena, kanting pamamatawad ni, Bunga ting grasya. Huwag na ka rin sa blang bagay. Nuhan niya pa naman. Ting bunga. Mga tiyan mong Jesus. Ligaya king pa. Ampon king anak. Ampon king Espiritu Santo. Ya Tuhan, misamba niya yung lagiyo, natangke kami, hingkayan mo, ipanituan ninyo. Sa intugso ngay kabusing maro. Bapo Maria, mo kaking grasya, kung ginawa ka, nuwang ka, kare sa blang babae, nuwan niya pa naman,
King bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria de Dios, panalangin kayong makasalanan. Ligaya king pa. Ampon king anak at isla. Ampon king banal na espiritu. At imoy Ligaya, bakit kang bulan-yelit ka bilang mamanggang. Kung kare sa blang babay. Nuan niya pa naman. King bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria de Dios, panalangin kayong makasalanan. Ngayon king oras ng kamatayan namin. Ligaya king pa. At king anak. At king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay bating kamulan ilan man manggaman tingalan ng gaya. Panginoon Chuban. Kamusta ka rin? Isang baning lagyo mo. Batang kay kami. Sayarian mo. Ikaw rin tuwaning dulo. Ikaw ka na, King Elohim, King Elohim, at ipatawag mo, Elohim, Isalamig Kera, Papo Maria, Mitnog Gracia, Dinoto Kesa, Gaya King Pa, Minanak at Espiritu Santo, Antimoy sa jara ligay bating kamulan ngayon kapilanman manggaman tingalan ng gaya. Pami Yesu Kabanwa, isang baning lagyo mo, datangin kayarian mo, pamingkuhaning loob mo, kaya gusto ni Pantimanwa, Ang po na patawad mo kaya may kasala ni Pierre. Kanting pa matawad ni sa rin kasala kaya kan mo. Mga hindi pa isaw. Tulong ikaw gusto nga ng timba. Bapong Maria, Mutaking Gracia, Dinoto Kesa, huwag ka rin sa lang mabay, huwag niya pa naman, bunga ni Aksyon ni Jesus. Santa Maria de Dios, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon king oras ng kamatayan niya. Amen. Ligaya King Pa, Ampon King Anak, Ampon King Banal na Espiritu, Antimoy sa jara ligay bating kamulan ngayon kapilanman manggaman tingalan ng gaya. Alayatang kayarian na. Alayang kayarian, katagid na. Beli, lechon. Lechon ni Idol ka farmer. Okay, Kaya agapin mo siya ng kapagyan sa libos na itayo, at nalilay, ng bedroom, ng baby, at video, Casey, at yung pamilya, ang napili, kapaypan, at yung bendisyon nga pong binigyan kayo, bendisyon ng Diyos sa libos na itayo pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. O sige po, Amen na tanaking kapayapaan. Salamat King Diyos. Happy birthday po!
Doon. Wala po. Hindi po. Kalayan kayo. Salsa. Alala po. Dabalo po. Hindi na po. Pagkuhaan na po. So ayun mga Beli, tapos na ako magtagtag ng lechon. So lulutuin ko na lang yung carbonara, pancit, saka ano pa? Shanghai. Sige lang po. So mga Beli, napaka-ingrandi na itong birthday ni Kuya Benji. So yun, so nag-start na. So may banda, tapos may mga sound system mamaya. Abangan natin mga Beli. Antayin natin. Thank you. Boss, bangon! Bangon na! Kain po tayo. So ayan mga Beli, hanggang mamayang gabi po yung bisita ni Kuya. Doon. Ayaw mo na doon. Ayaw. Doon.
minuto. Ay, minuto. Wala pa lang po. Ayaw ko sa Okay ka lang dyan, sir? Okay. Okay, ready? 1, 2, 3, isa pa! Walkie, walkie shot! Pero okay lang po bang kapit? Kain na po. Kain na pala. Nilagay mo natin. May bayad po kami sa pagnilaban sa vlog yan. Ay, Kabeli. Very good yung luto. Pakuha ko ito yan. Ano po? Isang paraw, mamo. Shout out to, sabihin mo. Shout out po mga taga Plaridel, Bulacan. Solid. Solid Kabeli. Kabeli. Solid Kabeli. Sana makarating sa Plaridel. Patiin natin ang happy birthday si Kuya Benji. Yeah, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Parang lasing na. Nakainom yan. For Sir Benji. Sa oras po. Alright guys, again, palakpakan everybody for Sir Benji. Of course, hindi natin palalakusin na okasyon na ito kung hindi magsasalita Sir Benji. Siyempre, i-welcome mo muna Sir Benji. Ayaw mo sir. Ayaw mo. Diyan mo lang sir. Ayaw mo sir. Welcome lang po sa lahat po ng nagpunta. Maraming salamat sa lahat na pumunta dito. Maraming salamat talaga. Maraming salamat. At salamat sa iyo, boss. Salamat. Maligandaan po ako. Alright, once again, palakpakan naman everybody for our birthday celebrate. And later on po, matutunghayan po natin nakakanta si Sir Benji. At pipilitin ko siya, siyempre, hindi siya kakanta. Hindi matatapos yung event na to kung hindi siya kakanta. Anong gusto mo, sir? Mamaya na o ngayon na? Ngayon na, sir. Siyempre, mas maraming tao pag ganitong oras kasi mamaya kasi... Ano, sir?
gagantahin ko. Siguro lahat ng... meron pa kami 10 kanta sir, tapusin mo na siguro yun sir. Ano ka na dito sir? Enrique Iglesias. Iglesias, na may S. Ito na. Wala pa. Meron ka bang lyrics nun sir? Pagbibigyan natin yung mga taga-Bulacan, syempre. Siyempre, ang layo-layo ng... Oo, so... Sige, madam din kumakanta. Si Madam na alam. Always talaga yung Marco season, yan po talaga yung ano. Hindi, mali ka sir eh. So yun mga Beli, carbonara na tayo. So yun, nakapokus yung camera natin ngayon. So, last na to sa lulutuin natin. Carbonara. Thank you.
mobile po ako. So yun mga Belly, babatiin na natin ng happy birthday si napaka-pogi-poging birthday celebrant. Yan, Tito Benji. Yan. Ma'am, papaalam na kami. Maraming salamat po. Sana nagusto po. Thank you. Happy birthday again. Thank you. The best. Okay, thank you. Una na po kami. Maraming salamat. Thank you. So mga Belly, so nandito na kami sa farm. Nabuta kami ng napakalakas na ulan dito sa Haraya. Yan mga Belly, hanggang ngayon muulan pa rin. So mga Belly, ingat po doon sa mga kababayan natin sa tabing ilog, sa tabing bundok. Yun, so mga Belly, ayun na dito na kami sa farm. So yun. Yun, mga Belly. Ano? So mga Belly, happy birthday Kuya Benji. Sa misis nyo, yan, shoutout po. Maraming salamat. Saka sa mga bisita natin taga Plaridel, Bulacan. Shoutout po sa inyo lahat. So yan, gusto nyo sumaya? Oo. Tan. Okay, so thank you kayo kay Tito Benji ninyo. Thank you po, Tito Benji. Happy birthday po. Happy birthday. Okay. Pinoy daw. Shoutout po. Shoutout po. Thank you po. So yan, galing kay Tito Benji nyo. Tip niya ngayong araw na to. Thank you po. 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 Thank you. Hey, Raram. Thank you po. So yung mga Belly, napansin nyo, kasama si Raram, yung anak ni Adam. So ito yung anak ni Adam na panganay. Kapag yan, double love yan, kailangan namin ng tao. So yan, nakaka-extra yung bata. So yan mga Belly, hanggang dito na siguro yung vlog natin. So maraming salamat po sa lahat ng mga taga. Ayun. Thank you po. Sa mga kababayan natin sa nationwide. Yan, sa lahat na nanonood ng video. So ingat na lahat. God bless all. Mori. Yes, Daddy. Anton na. Yes, Dino. Okay, ingat kayo. Ingat po. Ingat po.